Well, for today's video is we are here at Simala celebrating the birthday of our Mama Mary. Hi guys, so karon guys naglinya mi sa Simala kay taas kay linya. Grabing linya guys. So di ka pwede mo sud sa Simala, ilang mo linya jud ka. So ang open sa simbahan is 8 o'clock in the morning. So naabot mi diri mga 7:30. So gikan mi og Mindanao is 6:30. So 1 hour ang amo ang travel going here. So after this we're going to Dalagit, Santander, Oslo, Alcoy ug uban pang mga lungsod sa Okay? So ating man na ha, tanawa yun ninyong video kay atuon manong tanang simbahan karon. So guys, manood na kami sa entrance sa Simala. So makita nyo diri guys, daghan sa kaayo nga mga souvenirs. Okay. So nanakas ganghaan sa Simala. Bisaya. So for now guys, narami ko tour sa gitawag na tug rampahan sa Simala. Wala nila kasaka kay masin makasud ang mga virus. So tatapika. Do you think that? Palit yun. Pili na lang. Di ba tag-50 ang kanila dahil? Tag-50. Kauna ka man. Kung sa'yo mga color, pili lang. Hindi, pamili ba sa color you want? So ang kandila stands for Blue is Well. So for today's video is we're going to celebrate the birthday of Mama Mera here in Cebu City, in Sibunga. So ang kani siya famous, kani siya nga simbahan dito sa Cebu City. Kay naatanan dring mga pobre, mga naay sakit sa kalawat. Kung gusto mo nga mo pass or board exam. So ari lang mo diri mo dagkot mo diri sa Cebu City. Usa din mga famous guys. Sibunga ni. Sibunga. So grabe siya kayo, no? Gikan sa mga sanga. Okay. So muadto ta sa Tower Talk kay Tower Tora. Ay! Kutok kay Tower Tora. Ay! Kutok kay Tower Tora. Ay! Diyos ko Lord. Diyos ko Lord. sorry po kasi may matadala po kasi yan siya. Ang sa daw? Matanda, dapat yan. Ang sabi. Tara! Nataron din. So ang mga ni kay kasagaran na yung mga balatian? Yes. So, nakay balati. May mga
So nga nung nahulog man ka sa hagdanan. Lagi. So this else. So this is it. So we are not in China, we are not in Vietnam, we are here in Philippines, Cebu. And we are proud to say Cebu is one of the best churches here in the country. So guys, so gipasud mi kadiyot diri. So na picture taking pa ang mga backlash. So So if you have time guys to visit here in Simala, you can visit any time of the day. But limited ra kayo ang tao nga mga diri actually. No? Pero breathtaking kayo kay ang imong mga kuan kasi mga problema na to karong mga pandemic. So kung moari lang ka diri mawag tang imong problema. So you have to visit Simala. One of the best healing of all time. So guys, for the meantime is beauty rest kami kadiyot ha kay among sang tagamtamon o tagamtamon na mo ang no entrance fee diri kay mura baka yung gitag live show. Kisa una wa man gyud nila The religious history of Cebu. Yes. Yes. So located at Lindugun, Simala. Lindugun Simala. So guys, kay open na for public ang lucky kay mi guys kay nakasuod ayon mi nga kami rin ni sud. Pag ingon nga pwede ra mo sud sa second. wala pa ni crowd before. Ba bitan ay grand before. Gibutan lagi nila. Oo, no? So, guys, manggawas na gikas Vietnam. So, namis Paris, no? First time na mong travel, first time na mong travel outside the country. Tagadiindog mo. Actually, from Philippines, ni pero namin karon sa Vietnam. Pero sarap mo nang abot sa Philippines. Hindi ka pa Malaysia. Mali siya di ay. Malaysia. Siya ang nag-iindia. Okay guys, thank you. Happy birthday Mama Mary. So, padong ni sa mahal nga berhen mo hawak pa mi kadi. So, kung ari ka makampo guys, ari. Sige. Okay guys, mga sa guys. Pangato na misa at mong gitawag na dalagi. Pagka na sa dalagan ang So mag Ibahan ang talag yan. Sino mo guys? Sino mo guys? Guys. So dalagita guys. So bisita iglesia ta.
Guys, sumanamig adtog simbahan. So, padong nasad ko na misa. So, magsinilas na ko. So, magchinilas na ka. Hindi pwede magsinilas dito. Hindi pwede. Ang wala lang. Diba hindi pwede ba? Wala ko nagdagsinilas. Oo, dila ko pagkaon. So, padong mig dalagit, guys. So, let's go, girls. Adog ta dalagit. Okay, girl. Or Argao. Anywhere. Alpoy. Alcoy? Saruyan Pwede rasad. Saroyan na tayo. Shop drinks. Kasi all the Okay, welcome to Dalagit, Cebu!